guys, sa video na to mga boss, ang i-share ko sa inyo is yung wiring diagram ng ating turn signal light and then yung hazard warning light. Ito yung front ng ating multicab. So merong ilaw dito, yung right turn signal at saka yung left turn signal. Sa ating dashboard, makikita natin yung pilot light para sa right indication. And then meron ding pilot light para sa left indication dun sa ating dashboard. Then sa gilid ng ating multicab, dun sa may bandang taas ng ating pinto, may nakalagay din na ilaw dun. Yun naman ay side turn signal. Right, and then meron din tayo sa kabila, sa left side meron din tayong side turn left na ilaw. At ng ilaw dito sa ating right side ay i-connect lang natin yan. Yan, pati etong mga pilot light, ayan, nakakonect lahat yan. Then at the same time, dito din sa left side, lahat ng ilaw ng left ay i-connect lang din natin. Yan, i-connect lang natin yan. So mangyayari ay ganito na yung magiging connection nya. Yan. Lahat ng right na ilaw natin ay i-connect natin dito sa may right connection. Yan. Ito yung ating right for the switch. And then ito naman yung ating left connection. So lahat ng ilaw sa left, i-connect lang natin yan. Yan. So mangyayari ay ganito na siya. And guys, so lahat ng ilaw dito sa right ay na-connect na natin sa ating switch, at lahat ng ilaw dito sa left side ay naka-connect na rin dito sa ating switch. So itong ating flasher relay, itong pin na yan ay ito yung L nya, yung load side. So i-connect lang natin siya dito. Ito yung pinaka common nila, common ng left at saka common ng right. So ito yung point na yan. Yan. So ang mangyayari ay ganito. Yan. So ito yung L, ito yung load side, ito yung B, and then ito yung E. So bali guys, ito na yung magiging connection. So yung load side ng ating relay, yung L, nakakonect na yung yung right side na mga ilaw. So ayan, kung magsi-switch on siya, ayan, magkakaroon na tayo ng connection lahat ng ilaw dito. So dito naman sa ating left side na mga ilaw, so ayan, nakakonect na rin to. Ayan. Then ayan nga, dito, and then dito. So ayan, nakakonect na rin to dito sa ating load side. Ayan, nakakonect na siya. Guys, ang gagawin natin is i-connect natin tong B dito sa battery. So i-connect muna natin siya sa switch. So mangyayari, ayan, dito natin siya i-connect. Ayan. So para masupplyan niya itong right and left. So ito yung pinakaano natin. So ayun guys, i-connect na natin itong B dito sa ating switch. Then ang next na gagawin natin is i-connect natin to sa ating battery. Ayan, dito. And then pupunta dito sa ating main switch, dadaan ng fuse. Then pupunta dito sa ating battery. So ang mangyayari ay ganito. Ayan, ito na siya. Ayan, so connected niya siya sa left and right na mga ilaw. Ayan. So ayun mga boss, kompleto na yung ating circuit. So titingnan natin kung connected na ba lahat ng mga signal lights natin. So ito yung battery natin. Kapag switch on natin to, ayan, so ang mangyayari, magkakaroon ng flow ng current, dadaan sa fuse, sa main switch, and then pupunta dito,
Ayan, dito. So i-energize niya yung ating flasher relay. Ayan, merong negative connection, then meron na rin tayong positive supply dun sa ating flasher relay. So mag-energize na siya, and then ito yung load natin, pupunta dito sa right side. Ayan, so connected na yung lahat ng right side na ilaw. Then ito na, naka-ground. So meron na tayong flow of current dyan. And then titingnan natin yung ito, yung mga ilaw na yan. So lahat ng left side na ilaw, ayan, so dito, ayan, so connected na. So ilaw na yung ating mga signal light pag naka-switch on yung left, and then pag naka-switch on din yung right. So dito naman mga boss, titingnan natin kung magpa-function ba yung hazard natin. Naka-switch yung ating naka-switch on yung ating main switch. So hazard naka-on. Ayan, connected yung ating left signal. Ayan, so connected siya. Ayan, so naka-connect siya dito. Titingnan natin kung may power ba. Ayan. Ayan, so naka-power on. So ma-activate natin yung hazard sa left na signal, and then tingnan natin dito sa right side na signal. So to connection natin to sa ating right side na valve. Then ito naman ay connection dito sa ating load. So and then meron kang supply power dito sa ating main switch. Ayan. Tapos titingnan natin kung kahit na naka-switch off yung ating main switch, ay kung makakapag-hazard pa rin ba tayo. So tingnan natin dito. Ayan, wala nang flow dito. So hindi niya ma-activate itong relay. So ang gagawin natin is itong switch na to, i-connect lang natin siya dito. Ayan, dito. And then ayan. So ang mangyayari mga boss, kahit na naka-switch off yung ating main switch, meron pa ring supply. Ayan, dito. So dito kukuha, dito dadaan. Ayan. Then dito. Ayan. I-activate niya pa rin tong itong part na to, itong terminal B. So magkakaroon, mag-energize yung coil dito. Then ito, connected to dito. Mga boss, ito na yung magiging natin, final connection natin. Ayan. So buo na yung ating wiring diagram para sa ating turn signal light and hazard warning light.